Kamusta mga katropa? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag full wave ng RXT 135. Okay mga katropa? Bakit tayo natin ipo-full wave tong RXT 135? Kasi pag diode ang gagamitin natin mga katropa, yung bumbilya natin, pag wala tayong battery, madaling masira, no? Madaling pumutok. Pag nirevolusyon nyo, puputok yung ating bumbilya, ano? So, mas safe pa rin kung full wave na lang ating gagawin, ano? Kasi sa full wave, kahit na wala kayong battery, hindi puputok yung bumbilya. At saka humahaba yung lifespan ng ating battery kumpara doon sa diode, ano? Sa diode kasi may chance na lulobo yung ating battery, overcharge, o kaya puputok yung ating mga bumbilya, ano? Okay, so mga tropa, sana may matutunan kayo sa tutorial ko at masundan nyo sana na mabuti, okay? So, ingat sa pagwawiring at simulan na natin mag-wiring mga katropa. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag full wave ng RXT 135. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo sa tutorial ko at masundan nyo sana mabuti, no? Kung meron kayong mga katanungan mga katropa, kung meron kayong katanungan, pwede nyo akong i-message sa aking Facebook Messenger, okay? So, andyan sa description yung aking Facebook account. Okay mga tropa? So, una, tanggalin muna natin tong kanyang magneto, no? Ito, naka-open yung magneto niya, tsaka yung crankcase cover, no? So, tanggalin muna natin siya, no? Para i-rewind natin yung kanyang light coil, no? So, tanggalin muna natin mga katropa. Okay. So, tanggalin natin yung magneto niya. Okay mga katropa, ito na yung kanyang yung pulser, meron siyang pulser, meron siyang primary, at saka itong light coil, no? Ito yung light coil ang gagawin natin, no? So ito yung i-modify natin, ano? So original pa yung kanyang mga accessories, no? Yung kanyang light coil, no? So ito yung light coil natin mga katropa, no? Kung makikita nyo, mayroon tayong kulay dilaw, ano? Itong yellow wire, no? So, itong yellow wire, no? Ito siya sa taas, no? Ito, yellow wire, no? Sa socket niya, no? Tanggalin niyo muna yung socket. Ayan, yun, yung yellow wire, no? Ito yung supply ng ating headlight, no? Siya yung nagpapailaw ng ating mga headlight, no? Pangalawang kulay, meron tayong kulay pula, no? Yung kulay pula, ito yung charging naman ng ating battery, no? Kung sa ibang motor kulay puti, dito naman iba yung kulay ng ating charging, no? Itong pulang ito rin naman siya. Ito yung green na mayroong lining na red, no? Ayun yung ating charging na motor. Kung sa ibang motor, kulay puti siya, no? Ito yung white wire sa ibang motor. Pero sa RXT, ito naman yung green na mayroong lining na red, no? Ito yung ating ground. Okay mga katropa? Ito yung ground ng ating light coil, no? Ayan yung ating tatanggalin. I-floated natin siya, no? So, ayan. Okay? So, i-rewind natin yan. Pero bago ang lahat, no? Itong dalawang dilaw na to, mga katropa, ikakat natin yan. Tatanggalin natin yan, ano? Tatanggalin nyo yan. Puputulin nyo yan sa pagkakabit dyan sa dilaw na yan, no? So, ikakat natin siya. Okay? Tatanggalin muna natin. So, ito na mga katropa. Tinanggal na natin yung dalawang dilaw, no? Ito, tinanggal na natin to dito sa
dito sa wire. Ito yung yellow wire, 'di ba, sa taas. Ayan, tinanggalan natin siya, no? Tatanggalin natin siya. Tapos, yung tinanggal natin, mga katropa, pagdudugtungin natin yan, no? Ihinang natin, hinangan natin siya, no? Pagdidikitin pa rin natin siya. Ganyan, no? Hihinangan natin siya. Okay? So, wag niyong ibubuhol, mga katropa, ha? Hinang yung soldering iron ang gamitin natin. Isi-soldering natin siya, no? Para matibay. Huwag natin pagbuhulin. Okay? So, hinangan muna natin, mga katropa. Yung iba kasi, pinagbubuhol nila, yung naglo-lose contact siya o basta iba yung buhol, iba yung sa paghihinang. So, kailangan hinangan yun talaga siya, no? Hinangan nating mabuti. Okay, yung dalawang dilaw na tinanggal natin, no? Yung dalawang dilaw na tinanggal natin sa yellow wire, ganito ang gagawin natin. Hihinangan natin siya ng soldering iron, ano? Pagdidikitin natin siyang dalawa. Pagdidikitin natin silang dalawa, no? Tapos hinangan natin yung dalawang dilaw na tinanggal natin. Okay, mga tropa? Okay, tapos balutin natin siya ng electrical tape, no? Selyado natin, no? Kita nyo? Gaano kabilis magbalot ng electrical tape. Okay? So, ito na yung ating ginawa, no? Ito na ating yung tinanggal natin dun sa kulay dilaw, no? Pinagdugtong natin, tapos iselyado na niya ng electrical tape. Okay, ito yung pinagtanggalan natin, di ba? Ito. Okay, diyan natin siya tinanggal yung dalawang hininang natin, no? So anong gagawin natin dun sa sa pinagtanggalan na natin ito, no? Yung pinagtanggalan natin. Yung pinagtanggalan natin ng dilaw, no? Tanggalin natin tong ground, no? Kasi kailangan nating i-fluted. Pag full wave, kailangan fluted yung ground natin. So ikat natin yung ground. Yan, ikat natin, no? Yung ground na yan. Ikat natin yan. Tapos, ilagay natin siya dun sa kulay yellow na wire kung saan natin tinanggal tong dalawang to, yung hininang natin kanina. Ipalit natin yung ground ng light coil natin, ano? So, itong ground na to, no? Dito na galing yan, no? Yung body ground, tinanggalan natin. Itong ground na to, ilagay natin siya dito sa kulay dilaw na wire, no? Kung saan natin tinanggal itong dalawang to, no? So, ganito ang gagawin natin. Ihinang natin siya, no? Ipalit natin siya. So, tinanggal natin yung dalawang dilaw, tapos yung ground ang ipalit natin dun sa yellow wire, ano? Okay? Yung red wire, hindi na natin gagalawin yung mga katropa. Katulad sa mga motor yan na white wire, hindi na ginagalaw, no? So, yung red wire, huwag na natin gagalawin. Ito lang yung gagalawin natin, yung ground tsaka yung dilaw lang, no? So, itong ground, ilagay natin siya dito sa dilaw kung saan natin tinanggal yung dalawa, okay? So, ano siya natin? Yun ang ipapalit natin, okay? So, parang ganito. Hinangan natin siya. Okay, so ganyan na siya. Nakita nyo? Itong style niya. Yung ground, ikinabit natin dun sa yellow wire, no? Yan, kung nakikita nyo. No? Ipinalit natin siya. Okay, ganyan lang mga katropa. Tapos, iselyado na natin ng electrical tape. Okay, so napakasimple lang. Kailangan nating galawin tong light coil para gumana yung ating 5 wires, ano? So, ganyan, ito. Yan na. Okay, so pwede na nating ibalik yung ating light coil. Tapos na tayong mag-rewind sa light coil natin, ano? So, ganyan na. Napakasimple lang. Ito yung tinanggal nating dilaw. No, ito dito. Tapos, ito naman yung ground na natin, no? So, ibabalik na natin. Okay? Okay, so naibalik na natin mga katropa, no? So, ang susunod natin gagawin ay yung ating charger na lang, ano? Yung charger natin, ilalagay na natin, okay? So, ito yung galing stator, no? Galing light coil sa baba. At ito na, yan. O, at ito naman yung kanyang wire, no? So, yan yung galing light coil. Tanggalin natin tong dilaw, no? Ito yung dilaw, ito yung ground na nilipat natin, di ba? So, tanggalin natin dyan. Ito yung ground na end, tsaka ito yung dilaw na end coil din, no? So, yung kulay pula, no? Tanggalin natin. Okay? Tapos ito naman yung kanyang diode, no? Yung charger niya na nilagay.
So, hindi advisable to mga tropa. Pag ganito, hindi advisable to kasi pag yung motor nyo, walang battery, puputok yung mga ilaw nyo. O may chance ang lulubo yung battery nyo, madaling malubat, no? Ang ilalagay natin ay ito, yung 5 wires, ano? So, sa 5 wires mga katropa, huwag na kayong magtipid ng 5 wires. Bilhin nyo na yung magandang klase, yung pinakamagandang klase na, no? Para tumagal yung ating battery, no? So, ikabit muna natin tong ating 5 wires sa motor, okay? Okay, ang recommend ko na 5 wires mga katropa, bukod sa brand na to ay yung TGR na brand na yung orange sa box, no? So ito na, yung dilaw ng charger, no? Yellow wire ng charger, ilagay natin siya sa sa yellow wire ng galing stator, no? So ito yung ground na didikit natin, no? Diyan siya sa yellow wire ng charger, ano? So ayan. Yellow to yellow wire lang tayo, no? Susunod, yung pink wire ng charger, no? Kulay pink ng charger, ilagay natin siya sa green na mayroong lining na red, no? Kung maalala nyo, ito yung red dun sa light coil natin, no? So, yung yellow to yellow, pink to green na mayroong lining na red, no? Ito yung dating charger niya, yung diode, tanggalin na natin yan, no? Tapos yung white wire dito, ikat na natin yan, hindi na rin kailangan, no? Para hindi na magamit ng kung sakaling may gagawa uli, hindi na magamit na. Okay, ito yung red wire, no? Red wire ng motor. So tanggalin mo natin 'to. Yung dugtong niya. Cut natin para malinis. Okay? So ito yung red wire ng motor, no? Ito yung galing battery, no? Yung sa papuntang battery. So, dyan natin ikakabit yung red wire ng charger natin, no? So, red to red lang tayo. Okay? Red wire ng motor at red wire ng charger, mga katropa. Sige, ilagay muna natin. Okay? So, ito na yon, red wire ng charger. Okay? Okay. Sige, pakita mo yung charger. Okay, red wire ng charger sa red wire ng motor. Okay? Red to red. Okay, mga tropa. Ang susunod natin ay itong black wire, no? Napaka-importante ng black wire, mga katropa, ng charger kasi ito yung nagko-control ng voltahe, no? Pag wala to, may chance mapundi rin yung ating bombilya at lumubo yung ating battery, no? Yung red wire yung black wire ng charger, yung black wire, i-tap nyo dito sa yellow na mayroong lining na red, no? So, i-tap natin siya, no? Ayan na. Yung black wire ng charger, no? I-tap natin dito sa yellow na mayroong lining na red. Tapos lagyan natin siya ng wire, no? Okay? Bakit natin pinagsama yung yellow tsaka black wire ng charger? Kasi mga katropa, kailangan masuplayan ng positive tong dalawang to para yung headlight nyo mag-battery operated na. Tapos yung black wire masuplayan ng positive para makontrol niya yung voltahe, no? Hindi siya mag-overcharge, no? Kaya pagsasamahin natin siya para masuplayan yung headlight, mag-battery operated, at yung black wire mag-control ng voltahe, no? Tapos lagyan natin ng wire, mga katropa. Ilagay natin siya dito sa light brown na wire, no? Light brown. Pwede kayong kumuha dito sa brick switch, no? Sa stoplight switch niya. Meron diyang galing susian to. Itong light brown, galing susian to, positive to, no? Yun, ito. Diyan nyo ilalagay yung ating yung additional wire na nilagay natin dun sa black tsaka yellow na mayroong lining na red, no? Diyan natin siya ilalagay. So, okay, yan na. Ito na yung yellow na mayroong lining na red sa headlight, no? Tapos, nilagay natin siya dito sa light brown, no? So, ayan, no? So, ibig sabihin, yung headlight natin, battery operated na, tsaka yung sa charger, na-control niya yung voltahe, no? So, next natin yung kulay green na wire, no? Yung green na wire, ito yung ground. Ilagay natin siya dito sa solid black naman, ha? Baka malito kayo, ha? Solid black ng motor, hindi sa black ng charger, ano? Yung solid black ng Yamaha is ground siya, no? So, yan.
diyan natin ilalagay yung ground ng ating charger, no, sa solid block ng motor, no. So ayan yung ating ground, no. Yung black wire ng Yamaha, mga katropa, is ground din siya. So diyan natin ilalagay yung kulay green. Okay? So ito na mga katropa, ito na yung ating wire, no. I-organize nyo na, tapos na natin i-wiring, no. Binalot na natin siya, no. Tapos i-check natin siya kung tama yung ating voltahe, no. Titignan natin kung nagkakarga siya ng tama, no. Papaandar rin natin yung motor. Tapos kailangan may voltmeter kayo para ma-monitor nyo kung nagkakarga ba o overcharge ka. Kung 15 volts pataas yung ano mo, may problema yung charger mo, no. Pero kung 14 something lang yung voltahe, is good yun. Walang problema ron. Okay mga katropa, so check natin muna. Paandarin nyo yung motor mga katropa, ha? Okay, 13.9, pag na-rev mo 14.2, so napaka standard niya, no. So okay, pasok siya, maganda. Okay mga katropa, yan lang. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko. At kung may tanong kayo, pwede nyo ako i-message sa Facebook para sagutin ko yung mga tanong nyo. Okay mga katropa, God bless, ingat sa pagwawiring. Sana may natutunan kayo. Okay mga katropa.